Bayan Bacoras po. Kaya kayo lang po at sa po ika ng manager dito Noe Abel Santos. Dito ganda. Okay, siyempre po, sali kayo pong Paskong Pampanga album dahil bindam nyo po rin ang tanong pangasanting ang bala mo, maduduyan kay Pinbaleo. At saka one way of preserving the Kapampangan language, hanggang hinangga, dagdaman nyo na rin kasi kayong kopya, rin nga puyo, rin po lahat, pwede lang maramdam. Okay, ang spring version ko, in 12 Days of Christmas, labing adwang regalo ng jowa ko. It represents 12 products of Pampanga. Kaya, sabayan niyo po po kasi medyo value din. Okay, para po kay Hayuman. Para pa naman! Thank you.